May problema. Hindi ko din pwede. Hindi ko din po. Sa may lima mo? Ano yung magulidok? Dito na magukubitan sa akong ubigay ni. Nya, di pa pahawa, magpudok yun, nasuko, magsiyan ako. Mga may ari na lang sa kunin mo, kaya naman, nangutan lang ako, di ba ko tubag ng tarong. Ikaw na lang tubag na ako, Topi. Sabi, ikaw may makasulbad na yung problema. Ano naman? Sa may bakit mo? Nangutan lang ako dito, kay nagpa-check up ko, unya, pagpakuan ako, kaluha man din ako anak. Okay. Maudi ay nga dako. Nga akong problema do ba? But pasabot, kaluha ang akong anak, di ba kung magmagdos na siya man nakabuhan, ang usa magdos nimo. Sika mga anak. Oh, sa ato pa di ay duha man di si utso ko kabuhan mga una mga anak. Sika lang kabuhan. O ano to? Maudi, mao gani ako nakuanan nga. Nabalaka ko kay ngano wa ko mga anak nga. Karon pagkaibaw na ko kaluha din ni. Us mo di usap ako kadto sa katuig na udto nga wa ko di ko mga anak. Kita. Sa akong ihandog, wala di pa akong pintada do. Kita. Bisag kaluha pa yung anak, di ba tulog ka mo kamatas mong tiyan, siya talaga ako nagkabuhan, anak, mga anak. Kaya check up ko na rin. Nya, Wak may bata sa tiyan. ha? Hangin may suda rin. Si hangin. Hangin lagi. Sabi to rin mo sa kumbana. Bomba? Wak gani bata. Ayun lang. Ako tabagin mo na, ako itabang na. Mauli lang sa inyo, yan ipangutok na kay hangin na suda na. Mawagi ni otot lang. Wala na hangin na. Hindi ko magdos di ay. Hindi ka hangin na na. Ipangutok na. Ipangutot mo gamay niya. Huwag may lang, ikaw na to. Sa ko di ay ni. Pwede ka po yung kugdaan ni. Utot na din ni. Nakautot yun. Next! Next! Dok, ako pang gimayo akong katul-katul sa Ligo na din. Ha? Ligo. Hindi madaling po. Gawin, katul kayo. Kaya yun, kagod. Ikaw mo itong may-ari itong kusas mana, no? Bigit mana? Ito, katulong mo bakit nga katulong mong likod, lubot, kasarok. Pero, buko no? Dali, buko. Saksi mana, no? Kung mayo. Wala pa. Bakit ang ibalik ko ni mo kay mga ikuglayang tambal, mga ikuglayang nga ng imurisitahan ba? Cuma gitu man mo akong giingon nimo nga. Wala, ipahit, pahira ka itong katol. Ikaw pinaman nimo ipahit yung sa kadlaw. Katulog, ba katulog? Nagkan po kayo. Katuloy niya, huwag yung kamayo. Wala. Saksi mana na. Pinambil lang itong kape. Sitap karawat eh. Ano? Pero, hindi ko maayaw na po eh. Nausar mo na yung resita. Yung sa minimo. Ha? Anong gabay ko sa mundo ko? Oh, ano mo na yung paghidok? Gibayad mo na eh. Oh, Pagpalit og tambal may ipahid, ili ang resita. Asyan! Sorry. Limot ko. Nyara ko daw ko. Nyara ko daw, kali ko yung gamot. Kautas mo ng po. Andiyan! Napalitan si Tia. Next! Next! Ay, buntag do. Kanang duk. Hindi ko na ko kayo. Tapak na do. Cuma, itatag ka? Wa man. Lubog? Wa sa. Sakit ng ulo? Wa sa. Kemudian, Wa sa gani. gusto ko sakitin mo? Mabubos man ka. Uy, wa man ko'y sakit. Anin lang.
Ako lang kang resitahan din. Kasi galing ba? Oh, hanggaw bigyan para doktor na imo ko si tao ko sakit. Kung sabi ka din mo rin eh. Ang mao be imo lang ko sa imo doktor oy. Kasi ka po, hoy! Patagod sakit amo ko pagka-doktora. Hindi ka recommend oy. Hey, next! Next! Ay, Dok. Yang, Hapon, Dok. Oo. jam 5. Hapon, Dok. Ako lang yung tingin ko, sakit mo kayo. Hindi ako, hindi ka ako, kanang kong amigo. Birthday mo niya, inom eh. Inom. Kung nga, pag mata na ako pagkapuntag, ipilabada sa mo. Ang palit ko ng beer ba kaya, ako lang inan ba kaya ang Uber. Pelak. Ang wala pa na ako. Wow, man, sakit na ang kutingan, Dok. Ayaw ko lang kung ano yung mosquito mo yan. Kung yan ang ni aking ko, ano sige mo din, Dok. Ni aking mga semana, ibitar sa kwarto, sa mga amigos na. Okay naman. Laro tayo. Ipalit ka o ilimno ni mo, Ganyan, puntag. sige kimutian. Sabi lang ito yan. Yang atong isbanan, iinom ka o libre, huwag mo sige kimutian. Awa, tagagi ka ito. Art. Ay, baka na po, di ba gusto yung sakitin mo? Ano ba? Ano? Hindi, ngayon kang balap eh. Oh, sa atin ka. Kung iinom ka o libre, di mo sige kimutian. Madilig Pero kung palit ka, mo sige kimutian. Oo, lagi. Okay. Ang imong sakit na sa imong atay. Oh, natin. Nipis imong atay. Dok. Oh, pero baga kag naong kay gusto kang libre. Di ba? Baga udlang mo eh. Upaw na ka. Hoy! Gad! Gad! Ano na dali? Ano na dali? No. Check up ka? Matik akon on. Say, pangan. Ako ngan. Marintin. Malintin, ha? Marintin. Kapitalti. Marintin. Ah, malintin. Lido? Minta. Ha? Minta. Minta? Minta ba? Minta. Uno. Ha? Minta. Minta. Ah, minka? Oh. Ganiin mo ka? Ako. Nalunuan. Hindi ka? Lunuan. Lunuan ba? Nilokno? Niluan. Niluan. Lunuan mo. Sabay sakitin mo, be? Nagulat ito. Saman? Hindi ko. Anak ko, ano ba? Kung kutumon ko, ganahan ko kaon. Ano? Walo ko, hindi ko ganahan kaon. Yung tagot. Kung gutumon ka, ganahan ka mo kaon. Kung busog ka, Hindi ko ganahan kaon. okay. Oo. Huwag kay sakit. Ang imong sakit sa utok. Siba? Ayun. Ba? Naku, kaya maimo, no? Next. Ulit daw. Dito. Tama din na sabi ko nung motor ni. Tuan ka ng parte sa among yuta o di ba? Ano yung problema sa iyo ta? Kasi nung nagay sa among motor ni, wala man may buok pero alis na taon nga ni. Iso lumibahin ang kita ni. Walo mo kabok.
Isuon, hindi mo hinon. Motor ni. Sabay kining walo buhi pa. Ang duha patay na, pero ngayon magbahin ng iyang anak. Asa man ni mabukta ang imong yuta? Nasa ilaw sa sapato niya, gianan sa tubig. Bayin mo na namo. Dapat sa palaano na to. O siguro to ni, bato na lang lagi nabilit. Murag gusto din kong di manimuda. Wa ko'y katabang ani. Oh, ano mo kay katabang na to ni, bugado mga ka. May bugado, doktor mago. Ang bangkas na to ni. Hanto. Next. Sudah. Next. No! Thank you! Mahilig ka? Ito, ginagayo ka, Dok. Tarawa! Ako, hindi siya iutot, Dok. Kasi, Ilang tabi to ka, hangin na to. ikapila ko kumamutot sa sakaan lang para lagi mo gamay, Dok. Okay kayo. Thank you, Dok. Thank you, Dok. Wala kayo problema. Wala kayo problema, Dok. Ikaw, gawin safe sa akong kinabuhi. Salamat yung kayo. Okay. Thank you, kayo, Dok. Utang din ako ni mo yung kinabuhi. Ako kinabuhi. Thank you! Rato na ka. Sige. Sige, Dok, ha. Thank you, Okay, Dok. okay. Salamat! Hoy!